Ay, panahuri kini Mauri na koy misa. Katta purwari kini tayo kayo. Kung nabaneri kini Mauri kini tayo kaya. Stima to naman borau ni ano na natek. Tipugi mau wara tayo kini borau. Sara kung kayo narakan ni mau an tayo ni borau. Para ubra to na. Eta kwasi unara maroro. Puginterang kaya lang ni mais tekares. Pugintera kaya lang ni mais tekares. Inanon to po kaya to kosus o atiaswa. Ekaparaya on kosia tanto kayo yaos sa ikaman. Monterang kongurat tinungurong wayo. Tanan os men na ikaman. Ang ayayapon kaya na ba na kares si atiaswa. Men temuan ibu buan didiki ni karawat ya. Monterang ni kokangura basi nangin oraron roy bidipidin na nakare sa tiyaso mang tiyan monte ni karakwa. Data yayo. Yay te sila kaya na karakwa enana ko kanaro pa panin diri yayo. O sa spakunangan din nungurangan ni karakwa sila kaya san gamani ni nanun pa ida. Tahan kabusos ay kaman. Ayo epon ko tagi ay nungurong tiyaro ni kirisan. Ibugin tetay anarok. Monterang ni kokangura sinaidian ako ngandan tayo yayo. Eko taron tiaro ni kirisan inanondoron ako. Eko sa bayaran kay yarang ni mais tiaro ni kirisan andatayay. Tapay nang minuto gyam kanta ni ngayay ba. Yara kaya lang ni mais. Punta pa ni kami mi bayaran kay si teman na tiaswa si tawana da baybara teman na Yesu. May akurunganga mais inte kare sa ni kirisan ako kokro. O te sila kaya buburari ki. Pa kunang kakan na tayo pa yang ay boko na. Eto ko. Kana sinura tiaro to una nang nataki yon sayna. Apay na kain sayna tiaro no Buddha. O tiaro no Buddha. Tinibubuan ako ni mabubuat na milyon kain ang tiyon nap. Taeka kaya ni mawan ako
awan ako ni Isua de Vicente, may siya kain tiyon naba ni kapane. Kana siguro ti aron nindu, the bottom namata na ba ng kura-kura, ito na India. Tuwa na tesmare wowa de billion, may sinda. Kana siguro ko nga nanti aron Islam, danan Muslim. Wowa de billion, wowa tanga o tabuina. Nabuburan na ro, andi on napa. Kana sana kung ti aron kirisan, wowa tesmare denua de billion, may siya kirisan katobi biya ti on napa, ni karo ko tabong ngayon. Ayot, tiaro, at takabanian bubura kay may sinanti on napa. Takabanian bubura, tiaro ni kirisan, taka magkatayakin, takabanian bubura, ana mais, nanti on napa. Kana sekarawan, nuruwari kita maisan, no, sinurang kane, tuwari, nda maisan. May sintiya karesan ka ba nanti on napa, ayo, apuy may suwa tanga, tinibubua. Tiaro ni kirisan, nakakakuro, nanti on napa, ayo. Ayak ya kuraki, bundang ni mais kurukuri. Takatori ka, tuwan at tismara wawawan wa dibiriyon kain nanti on napa. Timuan, ayamon. Takawo the Eastern Orthodox, wabubwa wabu itimiriyon kain nanti on napa. Ayo, timuan wari, ay karikya, ndabakantay ay. The Oriental Orthodox, ono puy mawawa timiriyon. The historical Protestantism, apubuan ako nanububuan timiriyon. Puro tulang sinikapan nanti on napa. Danan Pentecostals, inang sila na ba ito kay wabubuan ako, wabubuan na po iti milyon. O, ito ka ba niyang kanyan eh. Inang kung tinibuy manimewan ako, nimebuy, iti milyon. Niko taki. Owan, ito pa sinurian da tayo kayo. Takamimi. Pati aron ni kirisan, punsingay makurukuro, inanon, tamakurukuro arang nibas. Apoy may suwa, tinga o tinububuan may sina. Andi on naba. Bugin tira. Yara kaya makorokoro naronan. Ilo ya kain the Muslim kaya Islam. Pasi the one God Allah. The one God Allah. Singaya pasi man. O si the one at yaruan. Mga inagirisan sa panapanak apoy may suwa tanga tinububuan may sila. Asita po may kangay ya kuro-kuro ya kinapanapanaki, Yesu, apoy may suwa tanga, tinibubuwa may sin, makuro-kuro na. Kana sinura na tayo kabawron, tamuan ko rin na tamakuruawa. Tamuan ko rin na tamakuruawa, tawuan at, parabore, at tikibuan ni wanuwa, na kontepi may wawa. Kasi nasika warir yan tayo, ebure tawta na rakibuan. May busing kami itari, narandarawari Yesu Kristo, pakam na panen na itong at Taeka sito wana. O wana tayo nagiraw ibo kami. O kam na mga borau, tinano, sitero na. O ang Taeka, sitero na. Paiso ang Taeka mi, taro, iruyana usu koroy. Papuniyay tayo ni kaun Taeka ibo kami. O yato nga ingay. Payaron na kamkangay, tatabmanin kami na ko. Ron baurongay, ron aporongay, o ron kepangay. Si Pagi Kristo. Ayun na kaya ako Pauro. Si Pagi Kristo. Nano Pauro kakwaway kay. Iyagi si Pagi Kristo. Pansita wana Kristo. Sita man na. Mga ina, yan na boton naman at aniriya. Sa korokoriya. Metatay kay Pauro. Nga kono-kono ko mga orawaran tikibuari mo inari kaya makang kay Pauro. Metatem Pauro ibugimi. Kaya mete Pedro kaya kaya pa ibugimi. Kaya mete Aporo ibugimi. Yak. Pansita man na mete ibugi at boton naman. Amen. O tiyo mata na po singay ya Yesu Kristo. Si teman na Yesu Kristo. O ano ito pa yan ang kakawag kasi na mayara kaya lang ni mais. Kanaro na pa ay apoy may suwat ang atin ibubuwa may sintiya karit sa ni Krisan. Ako nang kangan ko niya. Hatiya karit sa ni ko. Ayo to ate sa siraki. Asin ang katayan nuriya pa nakangangan na kakaan. Diba yan ang kakawag? Ikangay. Kung na nakon tapay para. Nakon tapay para. Kung nakakaya, tikuwawa. O ante tayo rin na tikuwawa, ante pa para. O nako kakaya ti karisa, kapungan na tikuwawa, ante pa para. Amen. Ano, takaban yan kaway. Papugin tira kay sinanakon tapay para.
Ay may sila kawai ka dos kuna na yan. Dan pun na rin yung maratete ni kawai. Matete kay tibay para. Pusito na. Kaya nga iyon. Tama ko natin bimesu. Ati ka pati bimesu. Kung natabuyan ng teka. Am teka. Takuawa. Am teka. Takuawa. Taraya. No. Taruwa manong tayo ni kayo. Sa kinakon teka rin ni kakaya takuawa. Sinakon tabay para na teka tiyaswa ni kakaya takuawa. Ang tayo rin katukuawan eh. O sana ko ni kakaya teka rin sa kan. Poroy. Nari tekin na tabay para. Anda ka ba na ikaw ay ang kakawag kaya nga nila tiyaswa anda tayo ayo. Pabugin na paput. Anateka. Punto kuwawa. Anateka punto kuwawa. Yaka man dyan province tabay para ni ko tabugin na bayaran kay inamay teka rin sa oyes tekin nang kay iluya tanto kay iluya sa kiyaman. Sinang kabaran ako ang kay dyan province an. Mwante lang ni ko kongora. Pay kanano ba konoria ko punura na ba nuwe paron tuwagi ni kinisan. Teka rin sa ni kinisan man tamo na bubuan ni kimi ni Yesu. Ni karakuha. Detayay. Tanto kayo sa ikaman. Dungon ng tiro ni kinisan. Inanon, doran ako. Tiyaswa ako at dungon ng anak kare sa ni kinisan. Nimuan man temuan bubuhan di kimi ni Yesu ari arawya. Dikak na kung takawa po'y matuwan ng sensory. Ikaw tamuan na kintiro ni kinisan. Batera bata ponsito wana. Ponsito wana. Ay nang punapunak. Nakon makorokoro ay kabas. Ay pun tekin. Oya na rikian. Doro ay kaway nanondoro ng tiyakari sa sinanoria tanto kayo os ay kay. Eka nga iwan ang tamakoruan ono wate ke manatuan. Ay nora te sibu te teing ke kaparata kanikina. Tuwan na may boko ni kanikina akay suwa. Yesu pun te sibu te te. Yakari ke ekonan kaparata boki pun si Yesu. Oya ikana konan kaparan. Nto kasi tamakoruan ng ayo pun si Yesu pat. Chama tari meter te sibu te te ngaya kaparata boki yan. Tagi po na tawana. O yung teman na may buko ya beki ya mewa kaya mani kaya kangay. May! O kangay yaron de puente pa. Banana. O tara na ko anuria. Dios! May na. Dios! May na. O tuwari to kayo na. Yay takay ni katepeiraw na. O yung anak itepe unuya. O yung sinakunto ni kay. O napunto ni kay. Ayun kanay. Timuan niya kare sa ating. Dios may na. O tuwari to kayo na iyayro na takay ni katip. O yung anak itibaw nuya. Timuan no saan? Tamuan dong nung timuan ni karisa ni kirisan. Dios may na. May na. Wani ka ni kinayan tisak. The purity. Pure. Punti karisa erang ni may na ba? Ipon na koroy mayroon tuwari tapo tuwari Yesu wala sa panon ng makin na kaban. Timuan ni karisa riro yapotoro. Yung waro ni sagin tiya karisan, baya pun sposion ako mayroon din sa kameo. Awan tiya karisan, sina mga kaya kati sila ganoon din among ba? Tiya karisan katiya Yesu. Diyos may nay na kanikinayan, tiyak. Pun tiya karisan ay sak. Tamuan kanikina, Diyos may nay na tiyon makiya kora ay sak. AD tani po matawan na kon AD 100. Tamuan po buwan dilik iminiso. Tiya karisa ay sakyan piwa may na. Man 80 tani ko matawan ang minmatan ni Yesu na kon 80 tabubuwa awasa abotoron dateki na kuwan na nateka Yesu matemaka matukura. Ay tako di sa korobog deman na dayrom. Giyano raron busmakan tero ni Grisan demuan bubuhan di digyari. Ay tako deman sa korobog di sa kororong. Kami Grisan kamamen ang tabon ako. Kami naratangan ni buwakan tiyaba o naratangan ni buwakan ritari. Kami ng tabo ng market. Kami ng tabo ng bubay. Kami ng narataw teka o narakuray kaririyata. Kami ng tabo ni kabane. Pinumakan na kurakuran tiyaro ni Grisan dar temuan do yari. Diyos sa demay na ina. Ay kakwawatan ko rubo kay kairum. Kaya po nang birma kamami ng tabo na kung kami Grisan. Puntisan. Ro ito pa yari demuan ni karis. Ari piwari, ari isak, ari may naina. Aki ate pa iya ako naan katoka, di kinagentiaro ni Kirisan. Inanon mo ano bubuan ni Kiri. Pun na kaya ako naan katokia. Ya pun pusin ako na bandatan ako. Kaya ka para betero, tepong ari bento ko tari. Iray lagi dinuwat ang tari. O ya butan ako na bete pa yari ni kaban. Tirong wari nakon. Apa ikarang ina mais. Kurakuran duwang giryo. O timuan ni Karis tari. Imay na inan detayari. Detayari, ya kinangan na iya ito kuwawa.
Yau kita kawawan kanikina. Matiosi kituan. O tiosa yu. Euraura. The red hosts. Seta kung ngayon dapat kaya yakyan ano yan. Ayo, ikaparan teten province. Sa euro ay nanon teten province. Kaya kami niya tiyaso ibugin nung na nakarsa. Tiosa Euraura. Kaya pero ko Euraura. Nayeron da sino. Kana tawa Aurora nayeron tupaya mo ang Aurora. Anarigin nayeron brand the sip. Aurora ikay pon kani kinayan tibure. Ane tamuan kani kina. Opon kani kinayan na batirara. Aurora. Wuwa pa ikate yay. Tibure are sipure ngay na taboto nama to tirara. Are na paro yon da kay bangagin ka para tiburean. Ite Dios ane ndatayan. Ya Aurora ti karesa. Are may na inang ko tirayarik. Tegi buwan niya, yo sinako Diyos, temen na Aurora, yang anak itu wari ito kayo, tuwa tayo ko turoy mayon, tiba. Panay ka mamati. O nanganak ita ka bang, ay apapag. Ita ka bang, ito ibugin tibuak. Ita ka susura ra, o tiyuawa. Eh, naku man titaw tiyak. May kota na ba tamayin ako? Diba yan? Sinuraron tiyak aris ang kaya rin mantisyak yung kaki. Iyarara buwa-buwang kay. Ita ka uwan nos. Aurora. Sinori yakinisan, suring irong ano yakinisan, the history, matintin, karakinan the book. Yari ki bay-bay ka mata kukirisan. At tiyo yakin akong tonda yan, paano tinagi, o nikakyukiwa kiriyatan namin man nikakang ay karang tiyete na on siri-siri. Yari ki bay, tapayin ka mata kuriyakain titaw tek. Maane, aro yakinisan, detay yari, iaura-ura yay tiyosan. Yararabuwa-buwa tiyo namaki. Akatagi awa bay ni kirina kikirisan. Nanon, tiroro ari mo yanari. Nakanuan takawuan kanikina. Diyos si Aurora, tiyo ni Maki, ay ararapo-apo. Sinakarauran, tara-tara, arong-arong, tiya kari sa nigirisan na yung manda kakawak, AD, tabubuan akong 313 AD. Teman nane, awaki ay, panikirinan tiya kari sa, ari piwang ko, ari mainay na, damuan bubuan dito. Diyos ay mainay na, tiyo ni Maki, ari ruyabo, turo ako na, Diyos ay Aurora, tiyo ni Maki ay ararapo-apo. Gaya ti Diyos ay mainay na ibugin tiya karis ay tutukan ni kayo. Diyos ay Aurora, ika ni kinaya tiya karis ay apay ni kirinak. Matay mato, hindi kinakin na ba tiya karis ay nga ki. Kaderuro. Aki apa yan mga Pilipino na ba? Diyos naman na ikaraw, mukan ikaraw. Diyos ya roro. Yay takay ni kasini, ipaintuan ito kayo anan. Yan mga pitakin na batakaran tataya yun. Mante mainay na nakonturaura, o manturaura nakontiruro tataya. Diyos ya roro, yapon taibugin tiya kare sa nigilisan man 313 nakon AD 538. And the period. Ang kikaw, Serro. Karawat tara-tara yo, hindi ba yo, tamin tiyero ni kilisan. Inanondoro ay kakako. Ayo, ya bitak yan kain bayad tatan, batatan. Yakit to kani kain, ni bay ni kilina ya kilisan. Bangke bay ni kilina, ekasusu ilara ya kilisan, inoro ya namata. O kilisan, sita po, may apo para kilikin, manumay sirik. Ayara tatan, yakunaki kan. Yara kaya na yung utatan, ay nangin mga pita, ana strategy, anawak. O, tinaya ka royan. Ayo, tatay, yaruro yay. Tiyosan, yaruro tiya karis. Yamuan na, yarin na ko bay. Tatan, yakarin na naman kan, tatay, yan ikati, no, may sinano ko, yarin na ko, nanon tiya karis. Ayan, ito ba, yarik. Anang di kita yan ikati, inipiyakan na iyo, anang din na ko, nanon tiya karis, ni Krisan. Ito tayo, yaruro yay, tiyosan, tungon tiya karis. Mandirang ni ko kong rayo. Tiyo ni Maki ay yarang anak. Ayo ay detay yarang anak ay tiyo ni Maki. Tiyo si aruro. Ngikay piwa ay may na punti nang inisya ki mandamuan tayo tumuan bubuan dilik.
Imuina ya uraura pa inigirina ke angkai. Ya to kena pa inigirin tata na bayag to kai. Ya dangana to ko wa nanon ti karesa. Igirisan. Ya karini bay ay kamay sinanon ti karesa igirisan na. San ori ay kan ma kota idik. Tiosa may na 80 31 na 100. Tiosa ay sak ti karesa ay sak. Tiosa uraura 80 tebubo na kon 313 tioni mak era rabo. Tiosa aroro 8313 na kon 538 tioni mak ay era nganak. Monte nang niko kongora rong tiaro ni kirisan hinanon tatayayo. On tepo kya makuri. Iyang anak kauring ibauro amanta kakawak. Te makora wabu ya te kibane wabu merwai wate ne buya ta ko bauro. Payata ay. Paimuin nako. Awana ko kamyansa ka siri. Ay kanang agya ko tanay. Tara bauro ya kamanteten privacy ito ba yan. Imuin nako ne bauro anang ndo ko tokorak. Ay ka anang agya ko tanay yari ananay tiaswa. Ane te pa yerik. Taru wa mana unanon te tairi kayo. Awane na tira kaya mata may bukomin na tungi ipay ka abawa. Abawa pare arin na ko bayay ka abawa inanon ti kare sa nigrisan na piware. Pao nga ni kasikia ta yandiri mo yan kasikia. O mata pa na idiriya. Ane te pa yakaro yakapaway ta yandiri. Awawusi na kundi ti kare sa. Ayari yamata awone imuin na nariri ti aswa. Ane te pa yari kinanon te tayo yo atira kita ni kaidiri tiaro andiri ipay ka apaway ka kairo. Men na yarang ane. O yari kira kiti karistan. Ni bubura. O ni yay na ba na tautek. O wana siya mana teka di amata. Yo ni amuin. Ane te pa yari. Tani yara tamakuruan mo te bimawas ka kinanggibong. O ay nakabaka ko wana kuantano. O ay nakakarawa kan karoyo. O ay titikiroy. Nanonat. Ayo te pa yakaroy ang kan. Tatan inanon na agent. Enang puwa to kuwa yon tanong. Yarang anak hindi tayo yararo yay Diyos hindi tayo. Yarang anak ito kuwa na nung tiya kare sa nigrisan na monte piwang ko. Monte isak. Yakapaka ito kuwa na kuwan tanong. Naroon na tiya kinatani yaray kay. Ito ko tabukan development of Christian doctrine. Titira ni Panet. Tinububuhay si Pimagu. Si Kongwa gilon esobis. Ay nanon na nawagi constitution nun kan kanina tiya ro ya po ya biyakan o ya kaya na kunanon na kunikay na repunta tanay yay. Iro no. Biyakan tayo kay yarin na kunanon tiya ro ni Krisan. Apen hindi kinikirisan. Kati ini biyakan na kimayriya biyakan. Banda nawagi constitution ya kata yan ikot at tiyampayan naroon na sa kakinanggibong. Ikaraw ayo constitution pa yung anda. Ikura-kura maka no na pawa. Yan na bato ko kagibiyakan na ginaro. Panang din na binanon tiya ro ni Krisan. Yon ya kimuinta kami awag ron Kristo. Daba yari bari at yakarisa. O yon ya kimuinta kami awag. Iron Kristo. Daba yari bari ya. Tiya kare sa inanon tataya. Nanda tapay yarik. Iyarang anak hingga ito kuwawan tataya. Iyo ay takanga nga yarik. Ari kita yan ipita kinanon tiya kare sa. Tapay yarik kuniyak. Pakam kami awag ang tiya ko ibugin tiyo naman. Kaya niroy tapay yas kami awag iya. Sa kinapa kami awag ibo ni Rora. Papunta na pa yung sisuro ay tiya suwa. Ta kami awan. Inanon tatay na nga ngay. Iyarik indang ni bibit tiya ko. Tiya ro ya tiyo naman. Iyo niya kimuina. Nga tayo inipikan. Ay kaisak. Akisak. Arin na ko na. Eswa ito kita nung kan. Ara ka ba niyan nos? Diyos may yakam na nung Diyos ha. Nagkakaparan ako agad na kasos. Ilo niyo nga na the promise. O ay tara na ko. Ano rin Diyos may. Awaran tuwarin to kayo na. Timothy. O iris. Iyay di mga iya. Ano po Noria? Diyos may irak eh. O tuwarin to kayo na. Timothy. Kain naman ni Timothy. May irak. Ari ba yan Timothy? O tuwarin to kayo na. Timothy. O anak ya. O ay iris mga iya. Iris. Tiyakan tiruan met. Iya tiruan met. O tuwari ito kayo na timet. O Diyos ari emay. Emay irak ba nang met. Ayo puno ko nung tiyakaris. Inang punimet. Inang punpak nakya ni kirana. Inang punpak. No, esway met roin. Ito kinapata na. Emay irak. Inang met. Ano ya karis at yaswari. Mantipiwan tamuanta yari may na. Nikarakwaya uraura. Nikarakwaya ruru. Yarang anak. O ante tayo. Iya pun may irak. Paya nang met. Tiyo ni nari punti piwar tamuantay. Ante pa yarik. Daruwa mana untay dik. O ang anak ite tau tiyakan kama ko non na pa na kamati yamata. Nda ka bang on turungo on timet. O iriya manin non na pa ikakakang. Ayo sa siko agad. Takanikan ari awa. Tiyo sa may tiyo ni mek ayamati. Yamati tiyo ni mek inda tayo. Gigay yamuan nan din ako tayo ni katinibigan yamuan nan duro. Okay.
Ya mai pa ya pun mat. Tididik. Ani mabubuat ni bimongonu na kon tangay si bubua ruwa bimongonu. Tangay si bubua ruwa bimongonu. Ayo tata ya nang kakawak. As na riyan norian dongon ti karisa. Ari ana karisa ti aswa. Kaniki na ti osa may na tioni ma kay sak. Ti osa ura tioni ma kay arabua. Ti osa araro tioni ma kay aranganak. Ti osa mai tioni ma kay ayamat. Tioni ma kay ayamat. Ayo tatay ay apon nang kita kangayay do yatano ni mak. Akapaya kaya hindi the same grisan na ikakakon ni mak inonunturundo on kaya kinako oin takay on kauraki ay. Ikunan tutuwagin na gito kinakawat. Ayo desira kaya apon ko ta kinondo brabes. Ikunan tutuwagin na gito anaswat yaswa. Ikunan ni mga kiutan tukwa waren ko. Ikunan ni mga muandi kaya nataya ka yaswa baputon tiya karesa. Ano pun nung orangan na tataya kayo. Ito sa irigay. Eta kami ay kakamtangiraki. Hindi ka kura-kurain ka ni Kurubo kinakoy min. Tiya kinatemewe apon narapay man kami. O ito ko pa apon diyay pan na Kurubo kinakoy min. Busing kami. Bakam nakakura-kurain kami. Ibukin tiyo ni Mek. Ay ang anak kaya Isaac. Are sito wana ang anak kintiya pa. Sito wana ang anak kintiya pa. Tukwawa Isaac. Muanterang ni kakawak. Nano na. Tiya suwaya yan nakaway kaya ng mga katay. Yan mga mon ko karon tiyo ni Mek kaya inang nisakin kwando montay. O yo to ba ya karo ya tiaswa. Yai to bodan namata imma kuri nano ya tiaswa tanan waro tenses. Datan matang tanan waro tenses. Tanan waro tenses kana sarai dia ni kini basigi. To kora kaya ya mea kaya kinari rapen mau ngai dari kini Italio. Isaman na. To kora kaya ya ko tatay ni pa ni kininak. O pa ni kininak. Dia kare sa retau te kan tatay yari. O apa na kon kada para bagay dari kini mau. Ay kay ito ko rin kikapon ti meto, kan tawa na ko, wato ba para. Aki kan mga rayraki. Awa na ko ni karabaya ba. Enaki, uruak, ayaw na makyari. Anya yakawa tanan wow dinsis. Erang inda ba yun maunga. Tabo kaya na ko ni kakarabaya yay. Dapat ay ako na andik. Tukuraki na kaya na ko karabaya ako na andik. Yakay na kinamamatan tinangan na nga. Ariya mina yay. Yakaw raki na ba. Ay apupo na ba ni kaya. Apo ni penin puro na ba ni mat. Irawat at yung amat. Mabuniyay na ba yung kameo. Ni kiraya to kora kay. To kora kay akan tawa to pay para. Pasingay kay na mew. Anay ay apo don niyang to kora kay. Ana ko ni kamet to pay para na yata buayo. Tapoy kana ba ama copy ta yan pay para o kana ko yayate ikaw ore ngin on the town on the city para sa pay te kay. Para eta buwa kita pay para. Nda tay. Ya kay nak. Ya kay nak. Owan terorondo o tieso ya katira kay tumon kora kay. To kora kay ka awni makin si to pay para. Ngaya kay ni mewiya. Ana tawo to pay para singay. Temen ay bokaya punte taman teron katolika. To kora kay kay. O to why tetama John Nas. John Nas irang ni ko kono mek. Kain Prague may Czechoslovakia. Ay mo na riya kinanta pay para. Tetama John Nas ang kay iriya kin no eta ko na tek. Au potoniyango. Untong ya bayron tiaswa o shakiron tiamata. Anya na kwa wata mayo erik nang bushi ongo tega iron tiaswa nakiongo panan tiamata. O tera erik yang anak ikan wangana deta ma Jonas. Awan kan wangana. Eka beya kiyo intakai o eka urak. Iron tia karesa ari mena inanon deta yari. Yaki kukuray tia karesa nanare ke duwan mana kwa ware na siyong iron tiaswa o akerik. At ang iriya to ko kay tani kay iriya pa inongo ni punan ta kay iriya man di kares. Ante piyari giron Jonas. Punte girisan ko wa tamas. Ani ni Korean ni keta ta kairo. O pa na siyong ya pa iron tiaso. O emate ibugin na ni makyan. Daw. Ngaira kain na naroon na ba Jonas? Ngaira na ba kain ta kadori ka man na itera Jonas? Pasitawan na ba nakuha wa Jonas? Area nung nga ba tiya bayron Jeswan naron panana ba betero kay area irigiran nanon Jeswan ako niran nanon jo mata pun anare ke betero ona kaya ka betero ngai ra sira na ba Jonas ngai na ba katori kan diteran pa Jonas yagi to kikana Jeswa yung mga mon kadira kaya kitaman na rin kitamat erang natagi na ba nungurong on the Reformation de mga kasing ko aring ko iro ya protestants otherwise bundetama Lutero masin Lutero Masin Lutero, ito ba na nung wagin kakaya na baron na nakuha, bunigay, imino na kanta ng nipay, kari ko, katay ni kakaya, ang wara-wara man tapay para.
Nikarakwaro ko irom, yung mga nakunta kay nararak ibirato, o yatirang intataro, every step, nungarak. On kiyok, o stabo may yakiyawa kinabano, stame, iyakira kinabatira hundan wari ukukuria. Nicaragua kaya pa iawara-wara na batamane yun tubugan irom tamakurwan ito wana o dikiba ito may suwa. Imeu ani roiro in tioni meki. Second tamakuri. Imeu ani roiro in tioni meki. Ane tamakuron Taeka akuni Martin Luther. Martin Luther ay apuni pitana pa non napa ondang inikinaki Nicaragua tapong ayo. Ayo po na Taeka tiyasu ay pitana on napa Luther. On kariki pa tiyoma tarang nikakanda to inanondong tuwaki. Ni boro de dans. Maguriya wa tabi mawo punna ke tiara to wana yani karawa ane te paya kuni ana ba machin duta. Punna ke tiara yani karawa ayang anak yama ta skuna kin kami wa game ma bun si tiara ya tiara Yesu. Ane te paya kuni tetama Martin Luther. Luther enora Yesu ba boninga ya te sakameo mak. Oi kona kin te mimi oi enora te meo wa bo tetama rutero. So kinara ka Ingilisan na yun. Tirurundo, Warudenses, tetama John Nas, tetama Martin Luther. Kadang orang tayo kayo. Ngayon na ba kayo nanaro Martin Luther? Sira na ba nakwawan na kami wag di amata? Ang John Maki. Si tawa na ba baraw na makinabanda, tukwawa na banda, si Benin Borau na ba yay? Ani bugin na itagin na ba nga tayo, ba ngayon na ba kayo nanaro Martin Luther? Dora na ba nung maki Martin Luther, nanon tukwawa ni kunya, natayan. O tanto kuwawa, inarin na kuwa tirotong-tong. Punto kuwawa te Taeka ba, iyasya o tanto kuwawa, din na kuwa tirotong-tong. Inanon na natay tiyaw sa uraura, o aririro, o arimay. Iti metuan na kuwawa tiyaswa. Ikabani, buat diri kaya natay yan na kare siya tiyaswa. Men tiyaw sa arimay na ina. Ari itay yabotoro. Nikaragwa tiyaw sa arimay. At itay arimay na kuya itiyo ni makipayan ang imet. O yero na. Kaya kabani na batita yaman. Karikaya tanim mga dirimuin tiyas. Wano kuwawa pa na mga kogi kuwawa. Akiasa ni buwang kuwa. Mandamon ni karisa ni Krisan. Tiyas wa itimetuan katira ki yamata. Paana bubusi ita yan kuwawa ikay. Un tiyas wa kogi ogi yan kuwawa. Di na no yan amata kaya din iya mandata ito wana matuwan. Tanan Waudenses, tetama Jonas, tetama Martin Luther, akain ni benen wawata, anak wawata, bay para anak ya nama tatiaswa. Tapo kaya makuriye. Ko tapo kinabayara kaya ng maistia karisa. Ay maistiaro. Yera ki tiaswa yasan kadira kaya tokora kayo. Yera kaya pun maisin na ba maisin tia karisa nte. Bay bugi na ba? Tokora kaya ikay. Jonas, Martin Luther, on tayo di kari mo yunari. Apun to kinapangkiki. Tokora ka katanan followers, standing mo yan, tokora ka katanan Lutherans. Tokora ka kaya rin mo yung tetama Jonas. Iya po sila ka na ba, nasiyong iya pa. Ilong tiyaswa. Siya yan, aking mga ugugurin kita, parang mga ritano ko, kaya ana mga kunay bayay kamais. Ato kinabay kaya, ande po kina, mga punong bakuro-kuron, sugot tiyaro doon, bundi kina-kina, tiyaro ay apon ng mais. Ande po kina, ay mais tiya karis. Babukin na ba, akin ay tana ko, yung ugugurin ko na kaya, aso ko naman nariyasan ko niya, kaya ay found. Ane takanganga asinori. Mga yari mo inari ko tiaswa yung mga katira kaya kitiyo matataman na era na John Calvin may Geneva, Switzerland. O Calvin, era kayo na tukawa yon kawa kinandemeo ni Girisan. O tirikira kinanon na ako yung Kristo. Ane tukawa tuwa na mga kayo tuwa John Calvin. Ikakawag demeo ni Girisan. O tirikira kinanon na ako yung Kristo. Ekunya. John Calvin. Ayan sa mga ikotan na ba John Calvin bakay na ba puputan to kuwa na rin mga kinabantakay ni Kirisan na. Tirikira kinanon temeo na ba kinikirisan. At tagitan din mo yung John Calvin ba nga yung kay Kantiero at the Presbyterian. Ito pong ngay. Ikatiyak yon tiyo mata ani katira kaya tiyaswa. Di ba yayagi kunya agi kunya grupo kay pun atakin to kuwa tiyaswa. Ikabunga na yatani kay rin tiya karisa. Pana pupusi yan kuwa kaya sa nupong ko. Anda te bai takanga iri to korak bari abon sukuna bangga inte pai yari san kunia giru ya founders awaki mga reason ako. Yes pa ko singa na dioma tateman na. John Robinson the why yes pa karoroy na nung kanta ni nga nang kakawak.
Yes, pare kaya nakanta nga Yesu ron damane ayo. O John Robinson buntimis na rin ngaya. Ilu ya kurubun puro tan sa ki. Apura ungwan ibili na ko may Europe yon takay bukat the Mayflower. Na kontia be abo at the New World at America. Tatayari. On to pura wane. O John. Yesu ang iya kanya na kari sa taray yaki rin nga into pura way. Mayo to ba yarang kakawak kam na riya inong. Ito ko na tayo katuwan. Kanaro na ba, ikaw tatabay ito na Yesu na ko yung miron, anatapo ni Pairik itiman. O kam na tauroy, ni Busimaya to kuwawan, na yaron na kam karekia, mayro. Pay kakuwawaro, yarang inumay sinikiyan na kuwawa Yesu, eswa ikosa. Man na nataka, amen. Taray, yarang iron to why, yaron na kakuwa John Robinson, manano, yairik ikuwawa ikarang inumay, ikaswa irik. Ngayon ka uring kain na naroon, tatayari ng manangan, bro, yon the Mayflower na ko Amerika. Kana kamdo ko kana ba ye chama ta mga tiyakin na to ko wa bo mayroon Jeswa. Kam na Busimaya na yun na kam Busimaya na barero. Pay ko wa sway papa na to ko wa. Ay na para tamane yo. Yaki ko kono sa na wag ma kakaya na ko ri atak ana kam na kuno yari. O tay mga puno si inanon may iri na ko Busimaya. Ika ko wa barang ni may sa na ko wa Jeswa sway man ko sa. Man na Taeka. Ana na ko wa tamane yo. Inora kaya kita waron ko kan ko inanon ditay na nga gas ke the Reformation iri puro tan singko. Teka toto pon Martin Luther. Martin Kiero na ba? Kuno iri ba ka mais Martin Luther. O na mga boniri na ba na korak. Diba yaya kuno Martin Luther pabe sito aya day. Asin anori na benon na iri bari. Kahit na mata para bari. Yakin diba para pabe sito wag dete. Bunda kya. Martin Luther, yaki kuno yan. Ngayari po na pabe sito yan na ba day Martin Luther. Yaki na gino na ba? Yon ko nang kiero ba to ayo ko ko ka man ka na nori na. O sak na naki kuno yan. Ena ko sak na naki. Ayari diba yare sanda gino Martin Luther ay pun singa yan ba. Are tawa. Tanan Lutherans. O to ko ka kain tiyan Protestants kaya ira na pa ana man. To ko way on the pabe sito. Ni kara ko ya kos to ko kina. Ayara na ba tanan Anabaptist. Tanan Anabaptist. Akos to ko kay. Ano ra to ko yon the pabe sito. Katabuak. Kuna pundi ay ni makuna yanderan. Papunta pabe sito ro yan the Bible. Ako niya kakanta ningan. Tanan Anabaptist. Sa mga karinina ba tanan Anabaptist? Ngayon na ba kain di Anabaptist? Ngayon na kain na naroon na ba John Calvin? Ngayon na kain na naroon na Martin Luther, Father John As, wow denses. Si Benin kakwawa yakwawa, agyasan ko na eh. Mga yakap na naman ka-Christian, yaboton naman kabani yan, pabesito yan ako naroon. Tatama matinas, matatama yararori, ayon ta pabesito, at yakin aking kain datayayo. Ilo yung tanan Anabaptist, kaya the Baptist Church, yan na bang kay iyon tarawan datayayo, at tawa na ba na, the pabesito, at katabuak. Ito ko Yesu, nakuriri yung manin ka ba? Yesu, ayak ito kikaya na kairiri, yung mga katira ka na ba, tiyan matataman na, arang kinakin, tiyan na ba na ba iyo, arang bupura na ba kinakin na, hindi ba dibik? Tiyan mata John Wesley. Iswa ito kitukuawan, kadiragyak, puputak. Yung mga kadiragyak. Inorya, tuwa Wesley, payata ba, nung ka na koroyro, hindi karesa. Inorya, payak ako kuray, mayawagit. Ay pun pa yung nap. Arin ako na nun tiya karis. Ito pa yung mga kesa, John Wesley. Ito yung John Wesley, suwang iyo mata. Ang ka na, iriya kinatapay para. Ori, na pa, mewa kinatamewa, ori. Ay sak. Kung mewa kina, tawaran tapay para. Ako na mewa kinatapay, mewa ni sak. Ito pa yung kasurusuro, John Wesley. Di mew ni sak. Ori. Kung sak si di mew John na, di mewa sak, ori. Kung marak ako mo'y naroon tigirisan, anak wawa John Wesley. May yay kita wawa kakawak, ibugi agirisan, apun kawakin ni Yesu. Okay, wala nakatira ka teman na tiyama at Yesu, ayaran na William Miller. Ato why? Kitira ki. Aya kunya tubugi atanira. Aya ka matabayay. Aya ka kuwa. Matukura kererona nung ko ba, enang dia indo ko Yesu. Enara ko Yesu, no gito pa wawi mawawa, dangawa na bubwa, awi mawa. Disa ka para kiangang William Miller. Yara kaya katira kaya Yesu at yung matayo, bukin na ba yay tukawa kakawak, nakatang maka, damane ayo yon kawakin ni Yesu, papunto kuwawa, matintanin na nun da para apun kuwawa. No, kawakin ni Yesu, punta na kuwawa at Yesu, anak ko da para, apun rang
Mapura-pura ino nung para. Yuta de gibuan de bimawa eno kare ta kai sinoro mai mi natam etete an province ito kora kaya ka ngai noria ena na ko mai tuwe mana kora kay garori ay karib pena muskite ka yo matan ka banaya ay nakabuaka ya kanaki tang ira tieso ka banaya ibugin na yamba kuri ka bubukan ka banaya tariya eno ka are ta kai sinoro mi natam iya ka man kari ana ber ko ni Yesu bunto ko eno ki Yesu natara ba ya te akin nai kai Ite Yesu ya kaman tete na nari yon wanu memno we kimari ri tama mi ari Abraham ni kan no raubong te bong are no ki Yesu. Ay pon noria ay ka katong ay. Yesu ya kamato ana pon noki. E mga pon tete ni yon te makor de bimaw na ronde te gibuas lang nataya. Pay na kon katawroy na mi mami. Ay mga nakumay. Kay rin kami nakupay kay manayay kam na na payay. Na pon na nataya kan ibirday. Ina pon ko Yesu na nayano amatan kon tete. Yara ri ya pon banan yon kawakin Yesu amanda kakawag. Mayo, te pa yan oria, William Miller. Sa siyo kinangan ni William Miller, patera ako niya. William Miller, yako tiyan na batabong, matatay, kaido pa yan, kiro ko. Yesu naroon na tayakin na. Pare tayakin na kinamatayo, tumakoro wapim na ako, tanibim ako, maakya ayataro kong tabong ari, matiyawari. Pun na kya, ay tayakin na, payaran ko na nataro ay tabong ari, no, kya Yesu. Dataya. Kaya kaya na William Miller. Kaya matapay mantani at tamakoro ano at kiwan at bimawa. Ay tako tete kayo. Ay tako nako. Ni karakwa nga matinibu batabong. Ay nakaisakag naman niya bari tabuyay. An tapay ako niya William Miller. Inakaisakag man niya pantiya. So nga yairo na. Ita ko bantukin do ay tetayayo nga tinibu batabong. Ay nang kaisakag diyon na bayo. Nang ito ko Yesu. Ay pun na nake William Miller. Tete prophesied. Na sinoria ba? Yaki kairo to warpay. Maya kairo at the event. Ari at yakin na bangwanan ko ya Yesu. Sa rin anong dauta na, anak kami tapay, mila ba na sinukara na rin, kaya kang ano sinako. Nariya indo ko Yesu, nga, ano bubuha, pimawa. Wapoy mawawan, no kitopa. Ito kira tamakuruan niya, wati kibono, yasan mo si kiambong, bangaw, tabong, tatapipong, kanikinayan, tatapiririk. Kanano no ba tatapipong, tuwa na tabong, one day means 1 year. Nanonood nga, wawata nga atin ibubuhat tabong. Si tabong, wawata nga atin ibubuhat. Diririk nga yasak. Natatayan, wawata nga atin ibubuhat. Diririk. Inaman nga tatayan, ngay, inakay siya kagiyay. Diba yan, inakay siya kagiyay, tiyakin na, William Mira. Ilon Mira, inakay siya kagiyay na bayo. Matiyakan, diba yan, tiyakin nagari. Tiyak, sinura dita. Ni karakwa nga, matin ibubuhat tabong, inakay siya kagiyay, mania pari tabu. Yan ang nikokoro. Inakay siya kagiyay, mania pari tabu. The sanctuary. Tuman bodak ana kay sakak. Sinanoria, batera ay bureron William Miller. Kana sinoria baka naraw para kay maidura detay yare mo na kiyay do wat ang atin bubuhat dili. O sa ta na bangan tukin wat ang atin bubuhat dili ba iro kon nga yo. Kana pundura nga na kamatay William Miller. Sana yaman tani ra tamakoro wa tigi bona wabi manemaw. Mga ya ko natay man noria ra ba manin detay may muino sina kontesuare mga karawani irutarem. Nakatiyanan, karo-karo kong tuwi, issue of the week, ono po yung mawo of the week, ay na mga katiyak, nakaway na, makarangan na. Nanon, ay nakasin ako, tiswa ibukin karawan ni Yerutarem. Kanaro ba yosin ako, tiswa, ibukin karawan ni Yerutarem. Tetay, yari mo na kiyay, wawat ang atin, nabubuhat diririk. Kung na-stat, mandayihan, ako kakangin na, mandayihan, wawat ang atin, nabubuhat diririk. Ako narokon, tetay, ari ito kiyay diririkan, o sinanura na rin, William Mira pa. Yes, kipure. Sinura teswa ba yosin ako irunde sila. Tamakuruan isuwa tigi buwan tabi matawana kon wad maunu ya kawore kana ba kan. At tokisi sa yawe na konde sila re ibong arte sa Koreana suasuan karawa. Ampay tira mabaya karona. Ikari ka teswa pa na pen nai man ko yo matake itirera. Maya ipong ama sipunde uwi ay kayabaw. Ay kakan ko yirutaram. Ni punikan nako. Yosin ako teswa ayo may wen posa. At tokisis. Ay tagwa tokisis. Kama ako na nakundo kira Yerutaram. Ayo tatay na akari kagidirara ni mga nakon o kira Yerutaram ni mga koroyo. Bariasan ko anuruwa ka kiron niya bukanata. May maina. Yauri bigay Yerutaram. O tatay ayo yang takariya yado to kisa ba ako na ni mga nakon koroyo Yerutaram. Kama ako na ni mga oki. Ane po ni kanako kaya ako. Yang at ino kamat. May yan desway kanako. O deswan and district kakaya kiti nakon deswa mayroon desiraan. Mayroon ato to kisa. Koroin, diridig apupuan ni Maui Maisua, BC. 457 BC. Koroy, the degree yan, nagdeswan yon.
Kanakuha itirara panang nakunkunan mga karo irutarem. Ang kanda sa warabay na pakanano ba awan ni may isu study ay ano sa manang naman demarang wow at ang atin nabubuhat ni Kangay. Ako na mimi. Pakanang karawa mo ba ito na sana wow at ang atin nabubuhat man awan ni may isu. Ako na kung dididik ya tangawa nabubuhat apoy matinua. Yapo ni kandes na Taeka William Miller tangawa nabubuhat apoy maagwarang ko. Inakaisa kagiyay tiyon na ba yun mga inakaisa kagite temporary. Tumare tap. Yan kay tangawa nabubuhat apoy matinua. Yapo na ba siya kaya apoy maawa. Sa taya. Ay kataan wala ba yataan dito hindi ba barake? Baka na ko pa ka man de busy ni Kangay na konde idi. Ako kita konde hindi kaya zero. Bakit hindi kaya zero? Ko ni giba naman ako 1 at 80. Nano nang kande korwari ka man de busy ni Kangay kana ko konde idi. Ko giba naman ako 1. Ande bugina at to the period an na buy matenua. Man kaya giba naman ako 2 sita po mayar gi mayrawa 1844. Isiro yan na calculation na nawara pa William Miller. Isiro ito ba yan? Dahil na nakaisa ka giyay. Mga yayro na. Enang kaisa ka ginoko ni Yesu takahuwa. Yabure. Ito ba yan? Dahil na the event sa rin ang hirigin na tayan. Ano ito tayan na ng kakawak? Pakaisa ka ito ito tempora. Ito umano butak. Ito maneba. Ipon na ano ko ito iutay yan. Nayatayin ko ibong angwan. Ito umano butak. Wayay ito tayo ito na. Every year. Katuwa dito kaya nakaisa ka kaya ito man butak. Mantanani pura ni ka ba nagyasan ngakarakuha ginanong ito man butak. Kaya ito tayo man ang dilig. Ay na mga kaisa kagbure ka. Maanta tayo ni kaisa. O ito yung itiraraswag. Ang nariyan po sila bayro. Ay aran na kita yayo. Ba't tayo musikitek? Sita mo may judgment day. Dito yan. Apon na naro ito ba yarik? Tangawa na bubuhawi mawari ko tayo mila. E bundes. May amuha na kika ito musikitek. O Yesu ya mo na Mauri ndo man bota kaya rigaraw ane te pai apo ni mena non te bo kaya ta bo ta pai para si pure ni mila pai apo kena pai ro ni Yesu te tai ai ya kiro ko Yesu gai 1844 ante ta ya mo na kaya te musik te ka mata yang kaya kami ka mora pai esa ni mo na te musik te ka mendanga wana bu awi ma wana no pai ni ka bene kaya kimi na kaya bene ni musik ka te ka ka to apong te pai ya skaro ya pai ro ri ki buaka a bene ndo ko sina ki te bo pai ro ri ki buaka o abang susu na began din karo kata tayo para arabure e mau na kay kana sa mga mo na kay na arabu ayan ya mo na kay musik ka data yay man 1844 may mo hindi rin kita nga ano buhawi mawa sa ni meu na nanawa ng musik ka tiyaso kwata yesan mo na musik ka yesan mo na musik ka sinariyain mewa kina te mewa ta maro anda yata ko tiyaso kam na maka tiyaso kam nangan na tinabuak bayar ko nawa ng musik ka ane te pai kakawa kiyesan ndo kung kay tiyawan mo sikiteka ero kung kay yora sa punta ben wakin kay yawag de mo sikiteka katuapong inano na meura ante pai kakawa kisinatay ya tarwa mana inanon detay di kayo esa na nung William Miller ari tayakin na nog Yesu ma esa na bana warabay yon karawan tabong brabe sa wo watang atin bubwa na yasibure ari enoki ya Yesu giya kiyo ki Yesu nuwabi mawo no kito batanga ano bubwa bi mawa Ani era na kibate tayo ni parandan wa kora rita na makikiaira William Milan dataya. Yey ka ato an nako na. Bayay to kora kay kasan ka buo na ko yaus. Pay ausin tira wari nang ko Yesu enang kaysa kag diwa na bayo yero ko duduk. O yausin ram ayara ka buo na ko yaus. Nang kiyakiro ko ay punta ka to na. Punta parandan era nagdedabo nga but the great disappointment. Titay ni parandan wa kora idu yata na makikay. Ya po buo na batman ako yey yakapon man ako may yey yakesu ko. Awa mga kita debuk. Kirairik. Mga mono kita debuk. But kirairik yara kaya bure. Ya ki bure to warapay. Isi bure the event. Te pa yara narik. Ya bure pa. Sakyo kini Yesu tatayan. Ay nanon na yaw ko kinta pa para to kay ako na ikuway karang ni maisirik. Karang ni maisirik dayan kuwaw. E kos William Miller sa orari kaya kay ni kinisan na yo pero ko nanon sa kuwaw na bangay na kuwaw Miller. Ari kunya ay napundok Yesu. Maya ki matintendo ko awan ng karwayan mga roko ito bota kari mo ina. Tiya karesan guys pong ni mga kariyariya o kini Yesu. Ayo tiya karesa kaumakang kayo rin mga katawroy. Imahin to kayo. Baya po ni kano kini Yesu. Kaya rang naman isipay kari kiti wan napay kakakamak. O Yesu. Iyang at tiya kan wiwit ayo na ko yan ako matani ka pa. Napana pa rin tawroy. Imahin to kina. Ano taban tiya karesa iyo. Inataban katawroy at botan namata.
imain okina. Awan bugina sila ko na bandama ko royo bas na takaruaya na badatay ay. Aya kanto ki Yesu. Ara ko na matatesu antay titok. Suma. Niko taki matatabas. O ikaw walking ni Yesu. Aya panindo yara kay ni gilisan kay inanon datay ay. Anda tayo ko way karang kakawak. Ay sa ngani kami inda tayo bad. Kristo e nakatira kaya tabuto kituwa na nakakatukwa way yon na nasuat Yesu wagi tabuina. Inanon datay ay akura-kura ay turusua. Inanon tabong ngayon. Tabuta kaya punta ka ba niya? Takay sila. Tiya kare sa iyo. Ay yang anak demuyo kwak. Paanda tayo yan akoro yan ang kogi tayo na kwa kayo anak kamaugi at orak ba na tauroin kawagin suwa kita tabuina. Niko taki matatabas o nakkariyariya ako kini Yesu ay apundangin kan. Ita ko Yesu nga nakamtangiray. Amnahir. Natumin na uswa. Mwanda kakawag deswa. Sa gisilon deswa dada may Yesu irang kakawag na ba pun katiriya na apun sita buo na ba ngayon matama na titirayo. Am nataro Mauri at wari karawa mo naba marawa makubura kinran. Deswa yawiti yabotan namatan koki yan akong taro Mauri at wari karawa mo naba mamarawa. Yawiti yabotan namatan koki yan akong taro Mauri at isa karikibay. Pat deswa itang iriyan namatan ka ba na ba ana pa rin taro Mauri ya. Inato kikakawukan anti-evolution na rong kwa dikiran ngesiligin diwa na bayo sikibera kemen kangati tiga kangati agagian ya kibera ba hindi ka ngaya mo nandi gibay na tuta na iri ka mga ya ibuki na mga tigi mo eki papatamangi ay iri ba iti amat ngai ya ki kandi kinang kakin dirigian nari kinamangki yo iri ka ba ti amat atin taratake ngai iti ata na ko imigim silang ko ko ngai ro amat sipun nang sigiroin ki ko ro ira teso sipun karika kiron teso sa kiriki on involvement pa ya ya kakin na iyo sak inanu nila watang ata diri kaya teswa e karika ti amat awan inanu tiro ya ka po na the evolution ni den boto namat an tion na bayon dire the study teswa e ko gi ana amat ba na di intero Mauri on uring ay nanu makaya guys kaya ta wona so teswa na on makinan Yesu the boda kaya ta kabani ayo pun karawakin ka tiri kiro ya kam na kinana boda teswa ta kabani ayo payo tinikira the remnant of a seed that buntakin lagi the causes to makuro to be mau the gibana to be may suwarang kakawag ayo ayo kanikinayan na naman tatesu at kapanian bodak di on naban to ngayo ayo un tirakon na kontiyay ni ari sa tatiyay no pati kare sagi ay nako benabukan niya na sina akitape mang akia kakawagin na naswat Yesua mentawa kausyutan ni Yesu ayo to bodak ayo at tawa na suat Yesua kita buina ni ko ta matatapas sa takawan so takawawa at tawa kausyutan ni Yesu ato sinasila ginangay o yara kay sipanin kausyutan Yesu ngay kay ipanin kausyutan Yesu sinataray mo kanang bas kawag Yesua gisag banyan na kawag kanang bas bakan nano karasag sinamang ano rato kanang perang kakawag bat Yesua yasan ka tipin ako yan naman tanti tirayo akawag Yesua kita buina o takawawa at tawa kausyutan ni Yesu tira kausyutan ni Yesu nukwawa para si Ben kausyutan Yesu ngay lay kagirisan si Ben kausyutan Yesu ako na ano sinupun narara the Church of Jesus Christ the Church of Christ ano yakari sa Yesu Kristo si Ben naraniran ka pa ng tirayo mat Yesua Yeiro ito kintiarana pato ko kaya nakawagin siwag de buina tinikirayo o yeiro yana kausyus Yesu asin ang nurang kanto kausyus na saki kunan ka para sa tiyagin na bundoy na ratete ngayon na tiyagin natin taratagin ako imiyak tepay para na buntiyagin na asin ang nurang ka paraan kausyus ni Yesu patira kausyus ni Yesu no ko o ayo the kausyus na makoro de bimerway wa de gibon de buina ay katarer buwan mo peragi na digin wena matanda ro Mauri ay ta ko nako tarataray ko pa ko nakita ro Mauri punram turo nga yoro yan turo na batarim makiyayro yan akoso si Yesu. Kung nataro Mauri at Yesua, panakoso si Yesu, puntam nain, titeten promise. Amen. Away, dito kuwawak, taruwa manaw. Yesua ay katabuyin ay, inanong tabuta kayo, o yayro yan ba, titeten promise, sa rin akoso si Yesu. Kana ko nang kukuli bante, yakapara titeten promise, hindi ako nabayo. Kaya siti kare sa iyo, yakapara na ko titeten promise. Naroon nga buke katani ro to kausyus ngame on gabe na pa pon dai yaki na teki na the history e poto ka the ten promise inaki pa the history in kanuma na te bayar teki na teso the ten promise but the ten promise igima idon teso o yaki konan ta ba ya konan na gigi yaki konan kairo awan bugina ayang na kiti kare sa iyo kawag ng shuwa na kadime to ay shuwa ibugin ta Mauri bare pon tesuan ibugin kokyo kaya to boto namda na kontra Mauri en teso takawawa
Yaya na koso si Yesu ria. At the promise. Roy kanina yan tiya karis at tinikira. Man puputan ko wan ka ba nagisa nori in kain kirisan nari. Ngay na Katolik. Ngay na pakain bota kaya Lutero. Protestant na ba ngay na? Okay. Ngay na kain tiya na Baptist, ngay na kain na naroon na John Calvin. Ngay na kain na naroon na John Wesley. Robinson. Si Benan kain na kami na pasita buwara ko mga ngay. O ini ko tagin makuwawa ke sa mga kunay ginanon di ka sa suwa ke debuina makawagi ni Yesu ay databas. Ya panin do ingan kuwawa ke asa nubuwa. On to beka kin kada na kuwa kin on tan non na takin na tani ran makuro kanu at ki pwede bi mawo. Sila ni kakabay ang ay sunguran tayo kayo. Basta sa nora to kuwa kay tiaswa puningaya de sa kairira na kondo kuwa. Ana kayo na matay ran to kuwa. Sa kira arawagin era basina. Sinanay na numi baka kamna na ko may. Tiaswa, apo ni betay ko. Apo tiaswa na pon wili matanungin na naman. Kung ano to kuwa kana. Kangay kana. Sa santiagin ng damuantay kana. Kung ano kondo pay para. Kung nakakaya to kuwa. Ante tayo yari kaya ito kuwa. Kakaya ti karisa. Ani poroy meto kuwa. Kana ba iagida kay kakaya rik. Pare na pondik. May ikaw mangi kami inanon na ran Yesu ay araw sa kameo maka puningay ito kuwa. Yang aning kami na wewedan tayo di kayo. Pakam na kain na nabutak hata ka ba ni ayo. At iya kari sa dinikira. Ariasan katabi, matitabi ang mundo kakawag. Ibugin katawroy kain diyon na ba ni ka ba ni? Para tawroy mainugin ang dayan. The 7th-day Adventist. Taan kariyariya. Ni kawag na takaispong. Ito ba yakawag kay diyon na ba? Sagsingay na sa takarway kay. Takaruan ko dobiyo diyon na bang kay. Tinungurong ko. Nara TV, nara radio, nga ba na sagsi yara radio, open radio. Isira radio, open ka ba na tiba-tiba kayo ang diyon na ba? Madi television, open channel. Ikadubi at diyon na ba? Ipukin si datakin ang dirong kayo ba? Anak katawro kayo, matawa, natawroin ka ba niya, no, matatiyaswa. Imahin nyo kinaba mo, nakakawag. O sinagi ng buginaking ay nakanano ba? Sa karawata, pero ay sagi yung dirong wan. O ay bugina, sinakumain ko ang kurahin kami, kain diyo rarik. Mananora, tangira na ko yumi, bas nakarakwat ng orong ayo, inononubay mi. Ayaw na ko yumi kan eh. Di niya na ilumi, kan ako kan din niya. Akyat ka, Yesu, ay na po ni kayo. Apon titami yarori at sa kayo na kung dukuwan ka ba niya. O kanta nga ba? Sinabi na nung panana, niwibit, inanon tayo di kayo. Sasan nuraron nung Jonas, si Paninidi, pakakain na naro, Jonas, ngayon, tuwang yabay ron Yesu, at kamewag di ako, inanon Kristo, inanon Martin Luther, Pari ando ito magulo nun di karisa na naritiagin na tabay para ito yatan nun magigay the babesito at katabuak ibiti na Yesu na kundi meon isyak kawagin ni Yesu anatabas tabay para kay kararik hanas wat Yesu anang kakawag o imongogin ni Yesu ang manda kakawag ara nga yes kaw ngayon kami pa sinabi ng tawroy na kuya hindi tayari o kanta nga taro manon tayo kayo ba ere giromi takanta ni ngayo sinabi ng katawroy na manok ni Yesu. O kanano ba yan inanom? Nila na ba katawroy ayo? Sinang tawroy na busimay ko. Si Mime na igurubo. Ara tapon na Mauri igurubo ka na wando ko sinang tawroy na busimay ko. Hindi ka na makumakan. Hindi kanuan pa ay karang kakawak yon to kuwa sa san ka para na ko inanon. Ay ni mewa da dayrikin kay. Ano ay si suwar kita dayrik. O sa mo sila ko na. Ande tayo na pangan na mita po ayo. Ay kakawak kita tayo ayo. Tatay ni Mime to kwa kita ayo. Tapon tatay. Ang kakawag kayo. Ayangan ako tiyaso. Kung ano ko may nungura. Sag na ko may namin minnas. Kung ano ko may nungura tiyan. Ito ano may mata kundi na. Ang kakawag. Kung ano ko. Kung make decision. Kung nanura na baron na natangin na tiyaso. Ano ba tayo kundi tayo kayo. Kanano ba? Iyay kukuray na nung ba? Hindi rin yayo. Kung katawroy kumain ako ni Yesu. Kosa ni Payim na tayo kayo. Raise your hand. Kosa ni Payim. Kanano ba? Kanta ni nga ako ni Yesu. Amen. Narapat. Taruwag. Hamdap. O takanan ba? Yesu. Inuring kami yung tayo kayo, nakakapayayin kami, mananumin yung tayo kayo. Kanda pa rin nakakapayakin ka ba? Uri nga pa na kung naganda yung abong, sinamaroro yun, may yakun tiruan naman. May yakun tiruan naman. Mwanda ko kung urana ba tayo kayo. Tira, rigi, nimewate minis, imuin, lamat ito yung mata. Hindi tayo na kumati, nimewate minis, 1 minute. Diba niya? Kito ay yatarik, inano. Anda te sila kaya ng kakawag, sinakaparan ako na kundi nga abong, may yakundi kitiruan naman. Sinanura ta bayar eri, kinimewate minis. Imuin na kumanta ka na ba ng kabayo, kasi natataron tayo kayo. Tamara kumanta mak,
Ambay tinaboga to karo iruaki. Yakaswini kinantea ni kabani irom tiaswar kumwan makar nampay pai ni kabani ampay na meuro ma amma tan kabani kaungan tay di kayo kakapay yan kabani tiaso. Kabunori ni kabani kuwari kina no yan kabani kuwatay. Mena iro kakapay ma yausu ni kabani. Pananuram tangira tiaso bayu tiwewet tangira na koyum tiaso. Ako tangiri yan kabani pa nong turong ko. Wanda bugina ko na ko pa. Wana ko ina na ko ikay pa sina ko main teakin non. Kaungay na no ya pa. Ana tawro ay manyo kimuntapongari. Para bubusin ako yung bako na rawani na tayo di kayo, kakapayayan ka pa nin, karo ka pa nin naririin ka pa nin sinawakin na nun. At imatawa yan loro ko yung deso, na timato hindi yung kinamtek. O ngayon ay kain kami, sinabi ng kakapaya kinamtek. Kapala na ko yung namamdaw na nun tayo di kayo. Goya, tiyaswa tatama, tiyaswa tinas, o tiyaswa tatami yarori. Amen. Amdarap, ori yata kami, nang maraming tayo di kayo. Kenapa yang Roy, kenapa di tukang orang yang tadi kayu, itu gue, ya panin Roy dorong ayo dorong dia kasih, pun may muana may luya putro ni kak, ayah, lain tukang orang dorong ayo, itu gue, ya pun dia kena berkasihan, ada komposen ya tadi, kasi dapat je, kita kat kasua, tadi kayu, oh, nah, angani ya kan di kita guru guna ni, naik podik. Anak mana min ye tukang orang nak buat ni ay kita ni orang orang ya ipe pa kana kapat mga ye gal sila ni tukang orang ni kayo ore yo ni pa ye ikupugi mo ye katuran ni yo abu dia ni kalau kita baru pergi apa ni boy apa ni kayo sina okay na kuya Anje, turun na nila podik. Kira kaya nakumuha guys. Ang aligi ko na yari kinakuha tayo. Kampasin na po. Just hey, just hey, hey. Tirana aromai puna karoya dipitame Pangkuangan loko tinahari Pasiyama di pene ikukube Ay natanari karaba Sinateneme Boneku Masih toka nikai Nantigali Hai mo ate pensi Osina Dimeti Sine Tayo Tegai Mabong sintaya kain aku
te mewa toki. Ankana ero te taia e anata taia ni ku. Ana rua nera neikana na naia ona o mai nikira ni pe soneaki si te meta si na penento bene na tukarava o pika Rapa apa naya te tuani male te grupo nani mai pondiki kan rapa arang te mero mani vintu kuna ai yang ati te kauling te kata uroi na ko ni kapene pas te uroi man te yare yuke yaro we Yesu Kristo ai ai kai wo pepa yaro ko man te yo ata o kan tadi ngai idi ke pepa kana atoi kos ita ko tiakan de pepa yo na warga man te yo era pa te kongora erangin temero ini buak Yesus tikiroi korapa amen ini buak Yesus ko wan ini buak Yesus te yo sina pun tapi kara ke Yesus ini hon pongin miaura ngaida ikasongora na penta yo sina tara ke Yesus ni katoha yeta korapa kan te pepa yo eta tera nanon anatea ka Yesu e akangai ane ekana iriko men ni merarau enare ke irona te me wari yakitoki enga angkai dapatana ane merarana kora pan nam sisiraki au kantani nga pam sisiraki yo enak kaya kaki na degen ting hapong ay kaya pun taben ni kaputa kiti beba ibugin korean de sisiraki punya ina pete kabuki ade mo yan ina kaputa kina ben komi tanong ora sina kana ko ri kina ko ya kan de to grupo tane may pondiki e karang pa pana roy pa na kana ko ri kuna yari kito korana ko na tayo kanda pa kan de to grupo tane may pondiki Ayo, kaya tapi kira ke sinakauling ini kamu kakauling iya ami kora kaya yai te susu na konde sande ya yo. Ito kutene si ba kam na kya marakin temani ngapong. Kam na kya marak kam na kya moy karewede kam na manangan na komay insuin kami. Tiyawa isuwa tita insuso. Tiyawa isuwa. Kam kay di ya rami ya ke atang idi na pen kan koro te suso. Ata kau ngari na koy ya ke asa ni koro yan na nako.
Bakam na ro ko na bakam na nora ta ko ko. Imeren na re kamasan susoyay on na ay mai da yuan de Sunday ay. Kanda ba sa tauray busmaya kan di tukur na may bondik. Ay asa nga pera no boy kan na yo. Ay so boy ay kampasin na ba. Just very well. You lift me up, I'm cleansed and free. That my soul knows very well. When mountains fall, I stand by the power of your hand, and in your heart of us I found that my soul knows very well. Joy and strength each day I find that my soul knows very well. Forgiveness, I know it's mine, that my soul knows very well. When mountains fall, I stand by the power of your hand, and in your heart of us I found that my soul knows very well. When mountains fall, I stand by the power of your hand, and in your heart of us I found that my soul knows very well. When mountains fall, I'll stand by the power of your hand, and in your heart of us I found that my soul knows very well. When in your heart of us I found that my soul knows very well. Kanda ba ay mga to kanya kampasin na ba kan to grupo may bondik itu grupo na nene. Aki ako na kay yaituan ni mane yaituan ni o yaituan ni combine. Kampasin na ba ni kan to grupo may bondik. Kanang baba na royo anang temero man ni kunami. Ay
Itago pa yarari. Yakira ko de siragin tayo itago pa yapum da benege. Aya ngaya iriki. Aya asinangani iriki kanto grupo na nina yo. Tokora nariki pangaya iriki de siragi. Sinangani iriki kami tokora nariki. Aya sa Pusumaya iriki kanto grupo na nina yo. Sangari ki pera ni pusumaya pana kana wali ki tokora na. Nakoy ra kaida ta anu koran tayo. Apa sila pa? Ayo soboya. Hey. Hey, 1, 2, hey. In this house we're built of make-believe. Loved ones gone long before. Since it's time to leave, we will learn how to grieve, to forgive and receive till we see them there in that city. Span of stars overhead as we walk this road. Though this darkness remains, I will bear your load, and together we will tear the seeds he sowed as we walk along the road to that city. On that day we will sing, Holy, holy. On that day we'll bow down in the light, and then we'll
waiting there, though my mind can't conceive all that He's been. There the blind will on that day we will sing, Holy, holy. on that day we'll bow down in the light, and then we'll rise and turn our eyes to the Lord. Jesus Christ is the light of that city. On that day we will sing, holy, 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 holy Lord. On that day we'll bow down in the light, and then we'll rise and turn our eyes to the Lord. Jesus Christ is the light of that city. On that day we will sing, holy, holy. Ay, napag dawe. Dita yari osnan niya, holy, holy na kon Yesu Kristo. Are po ni ngaya otan takawa ari. Waki kan tauroy man dita yari. Araba kain de tukuro na nina may pondegi. Kanda pa ni manawin ko na miya nang tamero ay kausin ano ra pa sina tauroy man dita yari pa sina kamomwa Joshua. O sina no boya. Are po ni ngaya otan takawa ari. Ang kanya ay kay tangan pipa. Ito de beba to wana yo. Erapa. Ereke otara. Korapa. Ay nabuag de ang kay ereke otara na benta yo. Sinano ng anwara de beba imi na yo etak. Korapa ibugin kaparaparan ta kan ni Burabes. Siya tayo pa siya roko inanon. Amen. Korapa. Au sisiraki tera arora ni katauroira. Imain okin Yesu. Yai kawai inanon te pai para sinatoa. Temuani manak. Temuani manak. Au kanta ni kapako sisiraki batera temuani manak. Ibukin kirakan nam sisiraki. Nakonte ngapong kanari kita ngapong ilora ni kapen mga kaya kakin na pwede sisiraki kanuan tayo di kayo. Nang darapali kita sisiraki. Ito ko pa ipun kapenan biya pa ikay. Ito ko ipun kapenan biya pa ikay. Punta utia ka ni kakaitaw. Utia ka ni karaparapan ako mi kante kayang bayo ni kapen. Kay kamtay metuan ronira may mon nara arapong inuporaw kaya mon nara tayo inuporaw inanon na anatia ka Joshua ni karako asaro ko inanon nara kanimaua ni poraw tayo. Nakontay nga pong isinatokara rakano ni poraw. Inanon anatia ka Joshua. Sina pupusi ba sina timetuan ni rira to ko ngorayo. Pasongan puno ko na Roy Nora. Ari sesuai Noria may maina, nataya ari sesuai nataya may maina, pa enari ke paronan dari sesuai nataya o sesuai Noria may maina. O takan kakaitaw na ko mi yagi na malinga tiya kaya ke ang ngoran ti radio online, yang na ba takan kakaitaw na ba na ko mi kay kamti meto na pen ronira, dita bo de kamen yai. Yai akana ngora me Australia, kanda po auto me yara diki New Zealand, ang tabo na ko ki kamamen yai. Kampe sindra po, ay Joshua nakakapayin kami. Kami kamungura na pinon na idalikin na radio.
Nakakapaya na bang kami Yesu. Oh, ipunin ngayon ni kabe na kantik yang bayo. Sinabu siya tami na mga kabe. Nakarabi nakapaya nakuya kain dari kira. Pa inanura kaya nakakapaya Yesu. Oh, nabuwa kaya nakapes karoy doon. Na yun na sinibuno po yan na ben tayo. Sina kainiran dito taro. Tita pare si menayay, tita pare sungungurayay, o si memeta kumayay, o tita pare kukunan nung upanaw mayay. Sina katabuat jawa waririki. O sina kainira narataro sa puberaki o mentataro. Sinipoy ko skoroido ko tamera jaswa. Ibukin tita iri kayo, dirong-orong sa nungurayakin. Kora pa ibukin timew at imeto na koira. O tita iyo jaswa o sibusigo. Pa kung nakatimeto at imew at imerung na koira. Pa sinatimeto nira na ko ang kongorayo. Ni karo tokina pasongan ko na nori ko roy natay ko roy jaswa menam Taeka eta bata bay para kakapayira akakora pasin timeto ni merung on timeto ni kon tain ako ni karo ko tere ko mengoki ay temera kapayari to wari timeto ni Taeka nam Taeka o ngai rai kai ni kapenira kes timeto na benungura jaswa inun nam Taeka eta bata bay para subusi ko amra ang kakapaya na koira pa na mina yora ni kapen inun tay di kayo nanore babag pasikan no mga otan ti ngapong ani mga kauya na pete tay di karimina pasin mga ongora na pete Jaswa ngana poray menum kopya kar ko iri tamer sa busiko Jaswa abia korog pani ka pen irura inon ti tay di kayo ani kiran jawa yo Jaswa inon pongin meura me poray menum pa sa nakoy milon Kristo Yesu aponi ngayaraw yor sa kamay akawala ni kaniko amen. Raraba kanon tayo di kayo, tiya ka ni kakatikiroy na kumikanti kayan po, tanong ngunguran tayo di kayo, kanda pinantikiroy nun tayo di kayo, sinama nga kaspogin, nanatagin na tuwian, digin tayo nga pong. Good night, sa tapanin ni po.